Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kukul! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Grabe talaga. Hoy! Kambing yan! Aray mo! Kasama mo, Manggas. Mga kabisyo para sa ating Sino? Ako. Sinibak na sa pwesto ang isang pulis matapos masangkot sa viral na EDSA bus lane swerving nitong nakaraan. Siya ay walang iba kundi si Police Chief Master Sergeant Jennifer Bredico. Pero lalaki siya kahit Jennifer siya. May nagtanong ba? Kahit hindi kayo nagtanong. Siya ang driver ng PNP Coaster na biglang nag-swerve papasok sa EDSA bus lane na nauwi sa banggaan ng isang bus. Sa kuha ng CCTV, kitang-kita na nasa 4th lane pa ang nasabing coaster at pilit itong sumingit ng sumingit hanggang sa nakapasok sa bus lane subalit nabangga siya ng bus. Inamin naman niya mismo ang mali na kanyang ginawa na pagpasok sa bus lane at humingi siya ng paumanhin. Subalit, narilib na siya sa pwesto at haharap ng administrative charges mula sa NAPOLCOM. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi ko kumpare yun ha. Oo, di ka proud, di ka proud. Para klaro lang, hindi kami close nun. Di ka proud. Basic. Shout out sa Ano mga... daw dahilan ba't siya nakapasok ng bus lane? Siyempre, police, PNP Coaster. Baka pwede. Kung nagmamada emergency, o sige, pwede pumasok. Ang problema, pinilit niya, kaya nabangga siya ng bus. Oo, smooth na sana, no? Kaso, nakuhanan nga ng video ng mga pasahero, lahat ng pasahero doon naabala at sila mismo yung naging witness nung ginawa nung coaster ng PNP Coaster na yun. Kaya wala siyang kawala. At bumaba pa, nagalit pa. Sa driver, humingi ng lisensya. Siya pa yung humingi ng Siya pa lisensya. yung nagalit. Kaya nga lalong Mga nagbayad. babaero talaga? Hoy! Ano? Pulis yun! Sabi mo, kaya nga, basta pulis, babaero. Aray mo! Anak ka ng pu! Anak ka ng pu! Sabi nga ng mga taga-NAPOLCOM, no, ng mga mga officers na kung Nakakaluwag-luwag. Oo, at saka yung Hindi nakakaluwag-luwag. Maluwag ba? Masikip. Masikip ako, syempre. hindi ikaw! Yung officer! Okay. Kala ko Sabi nga, ako. dapat humingi na lang daw ng paumanhin. Hindi yung nakuhanan na video, siya pa yung galit. Diba? So, mas lalong naabala pa ng halos 30 minutos yung mga pasahero ng bus. Kaya nga nag-bus lane or nag-bus para mas Oo, mabilis. Dahil sa incident na yun. Kaya, sabi nga, bawal nga pumasok dyan. Yung tigas ng ulo nyo, 5,000 Baka yan, ha? na-ebs na siya. Yung driver? Yung pasahero. Syempre, tumatayo yung balahibo mo pag natatai ka na eh. Sabi siya mga kumakain, guys. Hello sa mga kumakain. Charap-charap. Kumakain na pasahero? Na driver. Mga pulis Mga talaga. pulis. Hindi naman lahat ganon. Diba? Hindi lahat ng pulis. Oh, babaero? Basic. Aray mo! Anak ka ng pu! O, sasabihin na naman lang, ako, damay na naman kami kay Tita Max. Damay yung mga pulis. Yung mga driver. Kasi habulin ng chicks. Yung pulis. Yung driver. Saan to? Sabi ng driver? Sabi ng pulis. Taas ang kamay! Sabi ng police! Sabi ng driver. Kasi pag bababa, itaas daw ang kamay. Yeah, guys, salito din ba kayo, guys? Bababa yung driver? Yung yung pulis. Nagbas kasi siya.
Yung driver. Si Tita Max. Sana Masikip. makasakay niyo. Masikip si Tita Max. Ang driver. Akala ko yung bus kasi puno Opo, eh. ang galing. Puno na. Yung bus. Si Tita Max puno na, marami daw. Maraming Pulis. Anak ka ng Anak ka ng Shout out sa mga Pulis! mga driver na nagpapalista. para sa Love Knows No Boundaries. nagpalista yung driver? Yung pulis. Pwede pala yun. Pwede. Namutok nga yan eh. Namutok yung pulis. Si Tita Max. Sabi niya, tong singaw. Okay, maniwala na sana kayo guys ha. Ba't ganun yung tunog ng baril niya? Bisaya yung baril niya eh. Bisaya. tong singaw. Yung baril ng pulis. Ng baril ng driver. Nakailang putok? Yung pulis? Si Tita Max. Ay! Aray mo! Tanya Chinita. Abangan kung may winner tayo mamaya sa ating... Love Knows No Boundaries! Kaya tumutok lang sa Yes. 90.7 Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!